Ayun na, Jay, oh. Wow! Yes guys, welcome to my channel. Ito pala yung ating day 2 ng photography adventure natin sa Camarines Norte. Ngayon papunta tayo sa Naali Falls, isa sa magandang tanawin, magandang waterfalls sa Camarines Norte. Siyempre located at San Lorenzo Ruiz. It takes 30 to 45 minutes from Daet to reach Barangay Matacong. Hindi tayo magsisimula maglakad. So maglalakad tayo halos 6 kilometers yung lalakarin natin. Tara, sama natin si Jay, isa sa photographer na kaibigan natin sa Camarines Norte. Tara guys, samahan nyo kami. Ang malagas-lagas-las, ah. Madulas? Hindi naman. Lakas, ah. Dito, kasama na natin si Jay at saka si Jomel yung ating guide, tapos si Joseph yung kaibigan naman ni Jay na sinasama niya daw sa every photography adventure niya. Ayan. Kasi guys, kailangan nating malaman yung flow ng water kung gaano kalakas dahil tatawid tayo sa ilog. Hindi naman ganoon kalaki, pero sometimes malakas yung agos niya. So, hindi tayo makakatawid bago tayo makarating dun sa waterfalls. So, yun, maglalakad tayo ng mahaba. I think, pagbaba natin dun bago tayo makarating sa waterfalls na napakalapit na, tatawid tayo dun sa ilog. So makikita nyo yung ilog mamaya kung gaano kalaki. Andun siya dun. Ito yung hanging bridge. Yan. Patawid tayo dyan. Yan. Sarap din, di ba? Itong maganda sa adventure kasi lalo na sa nature, talagang mag-enjoy ka kung nature lover ka. Yan. Lakas ng tubig. Lamig yan. Sobrang lamig ng tubig, parang may yelo. Dito guys, bago kami bumaba sa hanging bridge, may nakasalubong kami galing sa malapit sa waterfalls. Then tumawid din doon sa ilog. Sabi naman niya na okay naman daw. Kaya daw? Wala daw problema sa pagtawid dahil hindi ganun kalakas yung flow ng tubig. Kaso nga lang, kinakabahan din kami kasi syempre, depende rin yan sa ulan dahil habang naglalakad kami, umuulan pa rin. Opo. Simula ng lakaran. Buti nga sinemento na to, eh, no? Dito guys, sa part na to, medyo nahirapan ako kasi dala-dala ko yung bag ko dyan na almost 3 kilos or 4 kilos, I guess, kasama yung tripod. At pwede ko naman magpahinga dun sa taas. Meron naman pahingahan, kaya nakapagpahinga kami bago kami tumuloy ng lakad. Hakbang. Ano sir, pangalan mo? Jomel. Ayan, ang guide namin si Jomel. Sama ko si Jay, syempre, saka ikaw bro, pangalan. Saka si Joseph. Ikaw sir, ano pangalan mo sir? DJ. Yung mga kasama natin. Medyo nakailang hakbang na ba tayo? Tayo nag-mount pulad ka na. Oh, tos yun. Yun ang matindi. Lagi po lamon. Ang maganda dito guys kay Jomel dun sa guide namin. Pinadaan niya kami dun sa private properties ng kamag-anakan niya. Kaya nakapag-save kami at least, I think, around 1 kilometer yung na-save namin na lakaran. Kaya hindi kami masyadong napagod. Although yun nga, ang hassle is yung ulan. Grabe yung ulan. Hindi kaya po makasugat tubig? Hindi po kayo makasugat tubig? Ano daw? Pa-picture man lang daw ini. Pa-picture man. Hindi po kami maliligo.
Ganda umaga po. Hindi ko nakikita. Ano baga po doon? Malaboy. Malaboy nga ng maril. Hindi kaya na. Pagpupunta pa rin, malaboy na. Sige po, lipat Bigay po po. kami agad lula mo arat yan. Thank you po. Yan po. Square meter po dahil tukad. Ay, sa balyo po. Kung mapapansin nyo guys, bakit tag-ulan ako pumunta rito sa Nakani Falls? Kasi nga, kapag tag-ulan, malakas yung flow ng waterfalls, malakas yung agos niya. Kaya talagang mas pinili namin na rainy season kumpara sa summer. Although risky siya, pero wala, yun yung pinaka-adventure talaga eh. At yun yung hinahanap natin, yung makapture natin yung flow, yung laki ng waterfalls. Dito sa part na to, malapit na tayo pababa natin. Malapit na doon sa ilog. At rinig na natin yung tunog ng ilog. Agos sa baba. And bago natin marating yung Nakakali Falls, tatawid tayo rito. So ngayon, maghahanap tayo ng dadaanan. Yung hindi ganun kalakas yung flow ng tubig. At mababaw lang yung tatawiran natin. Doon tayo. Doon daw tayo. Jay! Mukhang okay doon. So, tingnan natin. Yeah. Ito na yung ilog guys, tatawiran natin. Mas pinili ko na dinalagyan ng background music para mas marinig natin yung nature yung nagaslas ng tubig. Oh. Ano? Kaya? Dati kasi may tali dito. Pag ganun, doon banda oh. Lagi mo ito sumay. Ano, malakas? Tawid ka muna, try mo. Tatawidin mo muna. Baka mo na lang kami niya sa bato. Lalim? Oo, huwag labutin. Pwede, matangkat man siya, oh. Pauna ka na. Akay mo na muna ito, mabigat na yun. Tanggalin mo yung tsinelas mo. Buti na lang itong pinsan ni Jomel, matangkad. So, siya lang nagtawid ng bag. Ng camera bag ko dahil pag sa akin, ito naman kaputi ng tubig. Hindi siya matangkad siya. Uy! Meron ng lunatic. Oh, meron na nga. Ayan na. Okay. Galing yan sa taas. Kaya nahuhulog lang bigla. Stop. Ayan na, Jay, oh. Oh! Haha! Natatanong na natin si Nakakali Falls.
Tuloy pa tayo doon? Dito ako nung nag-shoot ko. Sarap paligo dyan. Diyan ako nag-shoot ko eh. Pag ganun. Oh, dito muna. Tapos saka ako lumapit doon. Ito nga pala guys, isa sa technique ko na ginagawa sa mga shoot ko, lalo na kapag ganitong adventure na may running water, malakas yung flow ng tubig. Talagang ginagawa ko, ginagamit ko muna yung phone ko, chinecheck ko yung composition na pwede kong gawin using my phone. At least yung phone ko is yung ginagamit ko ngayon is waterproof, kaya talagang okay siya kahit yung basa. So yun, at that time, nagko-compose na ako. Tinitingnan ko yung possibility na kung saan ako pwesto ng tripod. Kasi mahirap kung dadalhin ko na agad yung camera ko pati yung tripod. Hindi ko pa alam kung ano yung dapat kong gawin ng position. So yun. Grabe. Balik na kami. Daming lunatic, yung mga kumakapit. Ayan o, umulan pa kung kailan kami paalis. So, mukhang lalakas ang ulan. Bro, paikon. Sa part na to guys, talagang malakas na yung ulan. So, kailangan nang itago yung camera. Kaya, no choice, hindi na natin nakuha na ng video yung ibang part. Lalo na yung pagtawid namin sa ilog. And then ito, at least meron kaming behind the scene photo ni Jay. Habang ina-explain ko sa kanya paano gamitin ang filters. First time niya gumamit ng filters sa landscape photography. Yan, ito naman yung mga pictures natin ng nakuha na natin yan. Mga long exposure shots natin, mga edited photo na natin yan. Sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon, lalo na yung mga pictures natin na ina-upload sa social media, sa aking Instagram account, George Feliciano Photography, at sa aking Facebook page, at sa aking, syempre, ang main account ko, ang George Feliciano. Ayan, makikita nyo po lahat yan, ina-upload ko yan lahat doon. Yan po, makikita ninyo ang buhay ng isang landscape photographer. Lalo na kapag maulan or yung adventure na ginahanap namin is hindi lang syempre basta-basta, hindi lang din ganun kasimple at risky talaga, at maraming hindi nakakaintindi sa ginagawa namin na napapailing na lang sila, pero andyan yung happiness namin kasi ayun yung passion namin, so yun yung nagpapasaya sa amin. So hanggang sa muli po, salamat guys sa pagsuporta sa channel ko. Tuloy-tuloy na to guys ang ating photography adventure. Sa mga gusto makipag-collab, matuto ng landscape photography, maintindihan ng landscape photography, willing po ako ng collaboration. DM nyo lang ako sa aking Instagram. Pwede rin kayo mag-comment dito sa aking YouTube channel, at pwede rin po kayong mag-message sa akin sa Facebook account ko po. Yun lang po. Salamat guys. Bye for now. God bless everyone. Thank you.